Walang nakitang sapat na rason ng Office of the Ombudsman para i-reconsidera ang preventive suspension na ipinataw kay suspended Bamban Mayor Alice Go. Ayon sa Ombudsman, hindi penalty o parusa ang suspension ni Go kundi isang preventive measure para hindi nila maimpluwensyahan ang investigasyon laban sa kanila. Si Bernard Ferrer sa Sentro ng Balita, live. Angelique, mananatili ang 6 na buwang suspension kay Bamban Tarlac Mayor Alice Go'o at 2 iba pa matapos ibasura ng Office of the Ombudsman ang kanilang apela. Sa 9 na pahin ng desisyon ng nilagdaan ni Ombudsman Samuel Martires, nakasaad na matapos ang maingat na pagsusuri ay lumabas na walang matibay na dahilan para bawiin ang suspension kina Go'o, Edwin Ocampo, Business Permit and Licensing Officer, at Aden Siguan, Municipal Legal Officer ng Bamban Local Government Unit. May sapat anyang batayan para paniwalaan ang mga ebidensya laban sa mga respondent, partikular ang business interest ni Go'o sa Baofu Corporation. Sa isa sa mga dokumento mula sa Tarlac Electric Cooperative Incorporated na may petsang March 8, 2024, lumabas na nakapangalan kay Go'o ang Statement of Account ng nasabing kumpanya. Nabatid na nakuha ang dokumento noong March 13, 2024 sa nangyaring raid sa compound sa Baofu na sa umano human trafficking at serious illegal detention. Lumabas din ang Baofu at Sun Yuan ay nag-ooperate ng kanilang negosyo na mayroong permit na naiproseso ng Business Permit and Licensing Office ng Bamban at inisyo ni Go'o. Ipinapakita rin anya ng mga dokumento na si Siguan ay kinilala o kilala at mayroong naunang transaksyon kay Go'o dahil siya ay nagnotaryo ng bawat deed of absolute sale sa 8 parcel ng lupa na binili ng alkalde na ngayon ay Baofu Compound kung saan nag-ooperate ang Baofu at Sun Yuan. Makatwiran din anya ang pagsuspende kina Go'o, Ocampo at Siguan dahil hindi makakaila ang naging partisipasyon nila sa operasyon ng Baofu at Sun Yuan. Angelique, nilinaw ng Ombudsman ang suspension sa mga respondent ay hindi parusa dahil isa lamang itong preventive measure bilang bahagi pa rin ng administrative investigation. Layunin itong hindi maimpluwensyahan ng mga respondent ang mga posibleng testigo o mapakailaman ang mga dokumento. Angelique? Okay, so Bernard, meron ba tayong information kung kamusta na yung munisipyo, yung pagpapalakad ng ng operasyon nila dyan ngayon? Angelique, kasalukuyang nakaupo ang vice-alkalde na si Ding Asosasyon at siya ang acting mayor ng Bamban Tarlac. Na pinamumunuan naman niya ang buong probinsya at tiniyak na magiging mapayapa at maayos ang buong pamamalakad sa buong probinsya. Okay, maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.